Okay, hi guys! What's up guys? Welcome to another Garden With Me episode. Nakikita niyo yung welcome plant namin. So ngayon, ililipat na natin siya, i-repot na natin siya sa loob ng yellow pot na to. Lalagyan natin siya ng soil. Tapos, magta-transplant din tayo ng mga seedlings na pinatubo. Mga bok choy seedlings to these recycled pots. Pero okay, so what we have here is pinutol na stem, tapos when we put it in water, yung mga roots niya kaya niya mag-hold ng madaming water. So very popular tong welcome plant or ZZ plant for indoor plants kasi kaya niyang mag-withstand ng wala masyadong direct sunlight or kaya niya nang wala masyadong water. So parang medyo succulent siya. Itong pag tumutubo siya para siyang banana. Hindi siya like isa-isa lang siya tapos tumutubo yung mga bagay sa kanya. Basic soil mix lang siya na may mga cocoa peat ata to. Hindi siya pwede masyadong mabasa kasi kailangan niya masanay din sa isang dry environment. Wala lang ako ngayon ay mga pebbles or ornamental rocks para lang pwede siya. Taran! Now it's good. Ang gagawin natin ngayon ay how do you recycle your 1.5 liter bottles of soft drinks kaysa bumili ka ng mga very expensive na binibenta ngayong mga plant pots. Kung makikita niyo, for example, magagamit nyo both siya, basta i-clean cut nyo lang sa gitna. Yung sa ilalim naman, ito yung tsura niya. Pwede nyo siyang gawin pang sabit. Yung ilalim na part ng mga 1.5 Coke bottles, pwede nyo siyang ihang. So dito, ginawa lang namin, gumamit kami ng mga alambre para magmukha siyang hangin. So, ano lang to actually, mga wild ferns na tumutubo kahit saan. Tapos, nilagay lang siya ng madami kasi cool accent siya para sa empty wall. Pero natin lagi kailangan merong may water out. So, gamit tayo ng ice pick para butasan sila. Kasi kung hindi makalabas yung water. Maano pa yung ice pick natin? Anyway, hindi pala kaya yung ice pick. So, hahanap tayo na. So, gamit ko ng gunting para ilukat ka. It's easy. Anyway, last week, nagpatubo tayo from seeds. Bok choy seeds sa ating seedling tree. Ayan na siya. So, makikita nyo, ito yung kasama sa seed. Tapos ito, may true leaf na siya. So, it means, pwede na siya for transplant. Originally, binili ko to for a hydroponic system pero wala pa ako ng enough materials. So, makikita nyo yung iba dito, ang dami. So, yung iba dyan, kailangan kong patayin. Piliin ko lang yung best one. Kasi syempre, mag-aagawan sila sa nutrients. Pinatubo ko siya under direct sunlight kasi kapag nasanay siya sa hindi direct sunlight, masusunog siya kapag in-expose mo na sa sunlight. Tadan! So, mula dito, pwede na natin siyang ilipat dito. Kasi syempre, pag pinabayaan natin siya tumubo dito, hindi niya may reach yung maximum
na size na pwede na itong bok choy. We got our soil mix. ASMR. Isa lang pwede. Kasi gusto natin siya tumubo ng isa. Although kung masyado siya pa siyang bata, pwede nyo pa naman siyang ipa-delay ng mas malaki. Pero that will do. We're just gonna repeat that for the others. Yay. So, pinapakita sa camera. Hindi yung sunog. Ah. Oh my god. Oh my god, guys. What is that? What is that? Anong tawag doon? Yung idea na kung bakit siya nag-rise up. Kaya yan yung nag-rise sa cell walls. It's called turgor pressure. Okay, it's the ZZ plant or the welcome plant. And may mga pwede din tayong putulin from there, from there, from there. So meron daw palang pebbles sa likod. So hanap. Ito. So, we're gonna steal some. Ang ganda din ng pot nila. Look at this. So here we're growing rocks. They're wild rocks, that's why may mga nets. So don't, they're gonna kill you. You gotta put it there. Tada! That's how I work with my new plant. Anyway, that's it for today. Thanks for gardening with me. Remember to wash your hands after gardening. Peace out!